Magandang araw sa inyong lahat. Ang topic natin for today, it's all about AC generators. So when it comes to electricity kasi, pagdating natin dun sa generation, transmission, and distribution, mas uh, efficient na nagagamit ang alternating current as compared with the direct current. Kaya nga, most of the power plants that we have, alternating current ang uh, generators nila. And even in the ship alternators pa rin ang uh, ginagamit nila doon. Okay, so, alternating current generators, no? we have uh, AC generators are usually called alternators. That is from the word alternating current generators. But, uh, sabi dito, unlike DC generators, they must be driven at a very definite constant speed. Ngayon, doon sa DC generator, nakadepende doon sa speed niya, kung ilan yung mag-generate nitong voltage. Ngayon, uh, pwedeng mas mabilis, pero nakukuha pa rin niya yung uh, voltage niya. Pwede namang mas mabagal siya, pero nakukuha pa rin niya yung voltage niya. Ngunit, pagdating natin doon sa mga AC generators, they must be driven at a very constant uh, speed. Dahil merong kinalaman yung frequency ng generated uh, EMF. Ngayon, this speed is usually referred to as the synchronous speed. For which reason, these machines are also called synchronous alternators or synchronous generators. Again, pag sinabi natin synchronous, ibig sabihin po noon, we term that as the constant speed dahil napakahalaga po ng frequency when it comes to the operation of uh, the generators dahil yung mga susuplayan. So if you are familiar with the uh, frequency dito sa Pilipinas we have uh, 60 hertz and even in other countries meron tayong mga 60 hertz yung frequency. Ngayon merong uh, dun sa Europe gumagamit din sila ng uh, 50 hertz so that is uh, 60 cycles per second or 50 cycles per second na mga frequency dahil yung ating mga appliances or yung mga devices and uh, even yung mga equipment uh, naka gumagamit sila ng ano ng kuryente based from a certain na uh, frequency. So hindi po pwede na like for example yung isang uh, equipment na tumatakbo or gumagana using 60 Hz, eh, isaksak natin siya sa lower amount ng frequency like sabi natin mga nasa 25 Hz, so, hindi ganong gagana yung ating equipment. So it is also the same kapag ang frequency naman natin, it's uh, already beyond yung requirement ng mga appliances or equipment. Like for example 60 hertz lang siya pero nag 100 hertz na yung uh, frequency ng kuryente na pumapasok sa kanya so hindi maganda dun sa pag-function ng ating mga equipment na ito so it should be clear na posible yung construction ng alternator ay stationary yung kanyang field and uh, yung uh, armature naman ang uh, umiikot So, madalas yung arrangement na ito na yung field niya, yung poles niya, yung mga magnets, stationary, nandun sa stator. So, hindi sila nagro-rotate. Habang yung uh, armature conductors, yun naman yung nandun sa rotor. Okay? Pero, meron naman din tayong mga construction wherein it is with a stationary armature and a moving field. So, ibig sabihin, yung armature, siya na yung nandun sa stator. Habang yung field poles sila naman yung mga umiikot kadalasan pagdating natin sa mga construction na ito, ginagamit sa mga larger machines so even dun sa sa dito sa mga power plants uh, 13.8 kV yung na generate nilang voltage masyado ma, syempre malakas 'yon or mataas 'yon so uh, when it comes to the voltages uh, mas okay kapag uh, stationary yung kanyang armature uh, doctors. So even in the ship, ganun din. So like uh, 440 volts yung na, na generate na terminal voltage. Ngayon, mas maganda, mas efficient kung yung field ang nagro-rotate. Okay? So this arrangement is preferable for several reasons. Let's uh, look at these reasons kung bakit mas maganda na yung stationary stator nandoon sa station uh, I mean yung armature conductors nandun sa stator and then yung field poles ang umiikot. So number one na reason behind that is the the armature winding is more complex than the field and can be constructed more easily on a stationary uh, structure. So when it comes to the structure or yung uh, yung ano yung construction ng mga armature winding so meron tayo dong lap winding and wave winding and the uh, frog leg -like winding pa nga minsan pero mas madalas na ginagamit yung lap winding mas complicated yung construction noon mas complex siya as compared doon sa field winding kasi yung field winding gagawa lang yun ng coil na paikot-ikot lang and uh, yung uh, coil na yun uh, it's made from many turns unlike doon sa armature winding yes uh, it is uh, uh, yung, yung number of windings niya mas uh, contact as compared with the field winding pero mas uh, complicated kasi siya so mas magandang, mas madaling ma-construct sa stationary structure okay next reason the armature winding can be braced or supported more securely in a rigid frame as compared doon sa pag isusupport natin siya doon sa rotor pero syempre Pagdating natin sa mga malilit na generators, yung armature conductors ang nandoon sa rotor uh, mas okay naman yon. Okay? Pero pagdating sa larger machines, larger generators mas okay na ang uh, rotor na maglalaman ng ating mga field poles. Ngayon number three reason. Uh, Is, uh, it is easier to insulate and protect high voltage armature windings common to alternators. Ngayon, kung dun sa mga maliliit na generator, syempre meron lang tayo mga 220 volts. So mas madaling insulate siya. Okay lang siya kung dun sa siya kung yung armature conductors nandoon sa rotor. Pero when it comes to larger generators, like for example, dun sa ship we have 440 volts yung terminal voltage or 440 volts. So, mas mataas yon as compared with 220 volts. So, mas madaling i-insulate ang mga ito kung nandun sila sa stator. Ngayon, when it comes dito naman sa mga power plants, dito sa Pilipinas, madalas we have 13.8 kilovolts. So, ibig sabihin 13,000 volts yung dapat na i-insulate. So, ibig sabihin noon, uh, kung nandun sila sa rotor, mas bibigat ngayon yung rotor kasi yun nga yung paglalagay ng mga insulators uh, for the high voltage na 13.8 kilovolts. Kaya mas maganda kung doon sila sa stator. okay Next, number four, we have the armature winding is cooled more readily because the stator core can be large uh, enough and with many air gap passage uh, passages, or cooling ducts for forced air circulation, okay? so when well, kung ang uh, ating mga rotor maglalaman niyan ng uh, armature conductors, mas uh, mahirap siyang insulate kung high voltage yan. hindi katulad dun sa mga malilit na generators, okay lang yon kasi 220 volts at uh, lower yung amount ng current na pwede nang uh, i-deliver. Hindi katulad pagdating natin sa mga malalaking mga generators. Like for example, sabihin natin, uh, 1 megawatts. So that is 1 million watts yung rating ng generator na yan. Or uh, sabihin natin, 2 megawatts. So that is 2 million watts. So mataas yung kuryente nun as compared, uh, kung i-relate -re natin siya doon sa 440 volts na ginagamit dun sa barko. Ngayon, dahil sa taas ng kuryente, pwedeng uminit yung mga conductors at kinakailangan din natin silang lagyan, syempre ng yung mga generators ng cooling system. Ngayon, sabi dito, again, it is uh, cooled more readily kapag nandun sila sa stator core na hindi sila yung umiikot. Dahil kapag umiikot yung high voltage, mas mahirap siyang bigyan ng uh, Like dito, meron siyang cooling ducts for forced air. And so, mas efficient. So, so, ganun din pagdating natin sa mga 13.8 kV. Dahil mas uh, magbibigay ito ng init dahil mas mataas yung kanyang voltage and kuryente. So, mas magandang nandun sila sa stator core. Hindi sila umiikot. Nang sa ganun, mas madali silang mapalamig. Number 5, we have the low voltage field can be constructed for efficient high speed operation. Okay, again, yung nagro-rotate yung uh, field poles. Ngayon, yung field poles, syempre, lalagyan natin yan ng field winding. Ngayon, as compared with the terminal voltage, kesa dun sa voltage na isusupply natin dun sa exciter natin, eh mamaya mas pag-uusapan natin yon. Mas mababa yung voltage na gagamitin for the field winding kesa dun sa ilalabas ng generator. So like for example, 115 volts lang at a lower value of uh, current can be utilized for the uh, excitation. Habang ang ilalabas nito, sabihin natin, nasa 13.8 kilovolts. Or sabihin natin 230 DC uh, volts yung gagamitin para don sa exciter na mapupunta don sa field poles. Pero ang kuryente niya mababa lang. As compared doon sa mata mas mataas na voltage na ilalabas ng ating generator dahil mas mataas din yung kanyang kuryente doon. Okay, so ngayon, mas uh, pagdating natin doon sa brushes kasi dahil sila nga ang magta-transfer ng voltage papunta don sa ating mga field excitations, yung field winding. So, kung mas mababa yung voltage at mas mababa yung kuryente, okay lang yun. Hindi, ma hindi mahihirapan yung brushes na, kas na, ano, na umiikot or iikutan ng ating mga slip rings papunta dun sa field windings kesa naman kapag ang sabihin natin, yung brushes, isa subject natin siya into 13,800 volts. So, hindi siya ganong kaganda dahil masyadong mataas yung boltahe para dun sa brushes. Baka madaling masira yung mga brushes natin. So, it is also the same dun sa Barkov. Try to imagine, sabihin natin, nandun lang sa mas mababang voltage yung sa may field poles. Pero pagdating natin dun sa terminal voltage. Kung isa subject natin yung brushes sa 440 or 400 volts, uh, mas madaling masira 'yon yung mga brushes. It's uh, the reason why in general alternators al are constructed or built in much larger sizes than uh, DC generators. Dahil ang isa sa mga limiting factor nito is yung commutation. Okay, let's uh, proceed with single-phase alternators. Of course, when it comes to electricity, kasi yung sa supply, meron tayong single-phase, meron din tayong three-phase. So, pagdating dito sa mga bahay-bahay natin, mas uh, magandang gamitin yung mga single-phase. Pero sa mga malalaking uh, structures, mas okay na mag-three-phase, uh, lalo na... Pagdating natin doon sa mga power plants, yung generators nila ang ginagamit doon is the three phase. So mamaya natin pag-usapan 'yon. Ngayon, dito muna tayo sa mga single phase alternators. Commonly nakikita natin ito doon sa mga bahay, tapos sa shops, and then uh, mga portable tools and appliances na single phase naman ang gagamitin. So kung sa bahay natin, mas okay na single phase ang gamitin as compared with the three-phase. So, single-phase power alternators always uh, generate single-phase power, syempre. However, all single-phase power does not come from single-phase alternators. So, ulitin natin, hindi lahat ng mga single-phase power supply ay nanggagaling sa mga single-phase uh, alternators. Like, for example, dito sa atin, yung mga poste, mga tower, ganyan, three-phase ang mga yan. Pero pag pumunta na dun sa mga transformers na papunta sa ating mga bahay, na, uh, kinukuha lang natin yung dalawang linya doon so that uh, we could have uh, single-phase para dun sa ating mga bahay. Anyway, so sabi dito, single-phase alternators, a generator that produces a single continuous alternating voltage is known as a single-phase alternator. All of the alternators that have been discussed so far fit this uh, definition. The stator or armature windings are connected in series. The individual voltages therefore add to produce a single phase AC voltage. So yung mga conductors noon, they are all connected into series para mag-plus-plus -plus yung voltage para tumaas yung kanyang voltage at ma-meet niya yung terminal voltage. And single phase alternators are found in many applications. They are most often used when the loads being driven are relatively light. Pero sa mga power plants again, ang ginagamit natin dyan, mga three phase. Okay, let's go to three phase alternators. Kung ang armature windings of the three phase alternators are actually there, they are different from the from that of the DC machines. Basically, three phase alternators carry three sets of uh, armature windings that are arranged in the slots in such a way that there exists a phase difference of 120, this is electrical degrees between the induced EMFs in them. So, ito yung klase ng ating mga winding. We have the star or Y connection and we have the delta. Although pagdating natin sa mga generators, mas ginagamit natin ang uh, star connection. Okay, so in these three-phase alternators, yung six terminals are brought out. So yung sinasabi nating six terminals na yun, ito yung isang winding. It comprises of one and two. Okay, na terminals. So it is also the same with this winding. One, two, one, two. So it is also the same with this one. So my delta connection, we have one, two, one, two, one, two. So that is all six terminals. Tapos yung mga terminals na to, they will be connected in either the star or the delta. So ang pagkakaganda lang nito, yung advantage ng ating mga three-phase uh, alternators, mas uh, malit maliit yung size niya at mas efficient siya as compared using the single phase alternators ngunit pagdating nga dun sa mga bahay natin hindi po pwede na gumamit ka ng three phase alternator dahil yung load mo maliit lang naman yon kay pero kung malaki yung loads natin so we could uh, go with the three phase connections so dito meron tayong mga tinatawag na line to line voltage so sabihin natin this is uh, line 1 line 2 line 3 Okay, so syempre meron tayong neutral dito. So dito, sabihin natin this is uh, 440 volts. So again, this is also 440 volts. Tapos dito naman we have the 440 volts. When it comes to the phase voltages, so mag-iiba na 'yan. Like uh, dito sa star uh, connection or Y connection, mas mababa kasi yung ating uh, generated voltage dito sa per phase. So, per phase na ito, according to the computation, uh, yung per phase voltage that is equivalent to the line voltage, divided that by square root of 3. Uh, so, i-divide ng square root of 3 yung line to line voltage. Kaya kung titingnan natin maigi, mas uh, mababa ngayon yung ating voltage generated per phase. Kaya nga mas efficient po yung paggamit ng star connection as compared with the delta connection. Dahil dito sa delta connection, kung papansinin natin, let's say this is line 1, line 2, line 3. So this is line 1, 2, line 3. Involve itong uh, winding na ito. They are connected into parallel with the line. Okay, ngayon, kung ilan yung voltage dito, yun din po ang magiging voltage dito paglabas. Ganon din po dito sa line 1 and line 2. Ang winding na nakaparallel sa kanya ay ito. So, yung phase voltage niya, it's the same as the line-to-line -line voltage. So, ito naman po, it's connected in parallel with the line 1 and line 3. Ngayon, pagdating natin dito sa star connection, again, mas mababa po yung generated voltage. So, therefore, sabihin natin, mas parallel. Uh, Uh, it, it could uh, give these two can give the same terminal voltage pero pagdating doon sa number of conductors pwedeng mas mababa dito sa star connection but it can give and deliver the same amount of uh, voltage and power okay like uh, all the coils used for one phase must be connected in such a way that their EMFs help each other And overall design should be in such a way that the waveform of an induced EMF is almost sinusoidal in nature. So, ito yung sinasabi natin, sinusoidal. It has a positive and a negative. So, sa three phase, meron tayong phase A, phase B, and uh, phase C. Ngayon, each uh, of uh, these windings will generate its own voltage. So, meron tayong ditong phase A, generated voltage, sa uh, nandito man yung phase B, and nandito yung phase C. Ngayon, kung titignan natin, ito yung sa may generated voltage, sa tuloy-tuloy yan. Okay? Hindi katulad kapag single phase, ito lang po yan. Pero kapag uh, three phase, ito po yung nag-generate na voltage sa kanya. That is composed of the three. So, ito yung phase one, this, this is phase two, and this is uh, phase 3 na mga voltages and nagjo-join lang po sila. Ang advantage ng ating mga alternators dahil nga meron din tayong mga electric motors na, na konektado into three phase and uh, of course they are using the delta most of them are using the delta connection dahil ang star connection pagdating sa electric motor ginagamit lang natin ito dun sa starting ngayon dito mas efficient and mas powerful and mas maliit yung mga electric motors natin kung sila ay naka-three phase connection. Ang isa pang advantage ng three phase is that we have wire line 1 line 2 pwede kang magsaksak niyan ng ng equipment, line to line 3 pwede kang magsaksak ng equipment and line 1 and line 3 pwede ka ring magsaksak ng equipment. So marami kang mga options diyan. As long as magiging uh, almost balance yung mga loads natin. Uh, let's talk about the frequency of alternating current. Dahil again, napaka-importante na ang frequency. Dapat uh, constant ito. So, as the poles of a two-pole generator revolve, so umiikot yung uh, two poles, the generated EMF in the stationary armature winding changes direction every half revolution so nagiging positive then nagiging negative yung cycle natin katulad uh, dito meron tayong positive and then meron din tayong negative therefore one complete uh, positive and negative pulse is equivalent to one cycle will occur in one revolution it follows then that the frequency in cycles per second will depend directly upon the number of revolutions per second. Again, yung frequency natin, it is in terms of per second. And uh, ito, RPM, kaya natin di divide ito ng 60. It's because that is uh, minutes. Iko-convert natin dapat ito into seconds. So, in one minute, we have 60 seconds. Kaya yung RPM, divided by 60, nang sa magkaroon tayo ng per second. Dahil ang hertz is cycles per second so moreover if the generator is multipolar example if it has four six eight or more poles then in uh, the frequency per revolution will be respectively sa four poles magkakaroon tayo ng two sa six poles magkakaroon tayo ng three sa eight poles magkakaroon tayo ng four So, ibig sabihin nun, no, divide lang yon into uh, the number of poles. So, like for example, meron tayong 10 poles and in one revolution, magkakaroon tayo doon ng 5 na cycles. So, to put it uh, more generally, the frequency per revolution is equal to the number of pairs of poles. Again, that is... Uh, kung 10 poles divide mo yan ng 2 so magkakaroon na tayo ng 5 cycles kaya nga that is uh, equal to the number of pairs of poles so isang pares that is 2 kaya divide that by 2 kaya tulad ng nandito so the combining uh, combining both facts into a single statement it should be clear that the frequency of the emf in an alternator is proportional to number one the speed in revolutions per second again rpm divide that by 60 para maging ma-convert sa into second and the number of pair of poles that is p all over 2 so kung titingnan natin nandito po yan yung relationship it uh, it is written in this uh, equation again yung relationship niya sa number of poles divided by 2 and yung relationship niya dun sa speed that is divide that by 60. So 2 times 60 we have 120. Napakahalaga ng uh, formula na ito when it comes to the frequency of the alternators. Like for example, let's have a uh, here. An alternator has six poles and operates at 1200 rpm. What frequency does it generate? So we have the number of poles. So from this formula, PN all over 120 so yung number of poles is 6 and then yung uh, speed niya is 1200 rpm divided by 120 so meron tayong 60 hertz okay so a two pole generator will give 60 hertz at 3600 rpm yung four pole generator naman will run at 1800 rpm and a 6 pole at 1200 rpm kung ito ay ang basis natin ay 60 hertz so papansinin natin maigi habang dumadami yung poles so from 4 pole bumababa naman or bumabagal yung speed so kapag tinaasan natin yung number of poles tignan natin dito in order to give the 60 hertz so mayroon tayong 6 pole pero ang ibibigay niya is 1200 RPM. Hindi katulad dito sa 2 pole so ito yung pinakamababang number ng pole ng generator that we have. So at 60 Hz it it will run at 3600 RPM. As compared with the 4 pole kung titingnan natin maigi nakalahati na yan. 1800 RPM against 3600 RPM. Ngayon, sabi natin kanina meron ta meron tayong mga uh, system na gumagamit ng 50 Hz. So, 50 Hz is obtained at uh, 3,000 RPM kung ito ay 2 poles. Ngayon, 1,500 RPM naman kung ito ay 4 poles and 1,000 RPM naman kung ito ay 6 poles. So, kung papansinin natin maigi, kung binabaan natin yung frequency, naka 50 Hz, ngayon, Uh, at 2 poles, tatakbo lang siya into 3,000 RPM. Hindi katulad dito sa 60 Hz. Kapag i-operate natin yung 2 poles into this one, we have a speed of 3,600 RPM. So, compare natin yung 4 poles na tumatakbo ng 1,800. Pagdating natin dito, 1,500 RPM lang siya kung ito ay naka 4 poles. So, the same kapag 6 poles tayo dito sa 60 Hz, sa 50 Hz, Tatakbo lang yan nang 1000 rpm hindi katulad dito sa 60 hertz na 1200 rpm. So a large medium speed engine will normally work at 720 rpm for 60 hertz, ngunit ang number of poles niya ay 10 poles. Again habang uh, dinadagdagan natin yung number of poles, yung number yung speed niya bumababa naman. So 750 RPM for 50 Hz network will ito lang po 8 poles lang po siya. Okay, so puntahan natin yung isang napakahalagang parte ng ating generator that is excitation. Yan, pag sinabi natin kasing excitation, yung rotor which contains the field poles and the field winding, kinakailan nating supplyan ngayon ng DC, ng DC source yung ating uh, field windings. Direct current po ang sinusupply natin, nang sa ganon, manatili po yung position ng mga north and south poles natin, gaano man yan kadami. Kasi kung alternating current po ang gagamitin natin pang supply doon sa field winding, ang mangyari po dyan, uh, mag-shift-shift yung, example, yung pole na ito, will shift north south north south north south okay kung 60 hertz yung ano yung ating supply 120 times in 1 second magiging magbabago-bago ito ng north south north south kaya ngayon kapag direct current ang supply na ilalagay natin sa mga field windings ang ang pole na ito sabi natin this is north mananatili po siyang north Okay? hindi katulad pag uh, dc so yun po yung uh, isa sa mga importanteng gamit ng excitation is to supply the field windings para magkaroon po tayo ng permanent position sa mga north and south poles natin dito sa rotor. Next is ang isa pang ginagamit natin ito, pinangko-control natin ito ng terminal voltage. Ngay okay, mamaya natin mas pag-uusapan 'yon. Ngayon, sabi dito, you the conventional excitation prior to about 1960 consisted of a direct current source connected to the AC generator field through two slip rings. Yan. Ito po yung mga slip rings natin. So, one slip ring will have the positive and the other one will have the negative. So, the DC source was normally a motor-driven DC generator or a DC generator driven by the same prime mover that powered the AC generator. So yung sinasabi dito sa una na it is a motor-driven uh, DC generator. Meron tayong generator na malaki and then meron din tayong motor na nakakabit doon sa generator. So yung motor ang nagpapatakbo doon sa maliit na generator na DC generator ito. At yung DC generator na nandun sa uh, tabi or labas ng ating generator, siya po ang nagsusupply dito sa mas malaking generator. Ngayon, meron naman tayong isang arrangement wherein ito yung field poles. Ngayon, syempre, yung rotor, uh, sorry, yung stator, it contains the armature core or armature conductors. Ngayon, dun sa shaft niya mismo, naka naman yung maliit na DC generator para matanggal na yung DC motor na magpapatakbo dun sa malit na DC uh, generator. Ngayon, gagamitin natin yung mismong shaft ng ating uh, malaking generator para paikutin niya yung maliit na ilalagyan natin dito sa dulo na DC generator para siya na po ang magsusupply ng field windings papunta po dito gamit po ang ating mga slip rings. Ngayon, Following the advent of uh, solid-state devices, yung pag sinabi natin solid-state devices, lumalabas na po dyan yung ating mga electronic devices. Now, so, now, several different excitation systems using these devices have been developed and also applied. Dahil mas nagiging efficient na po tayo when it comes uh, to using electronic devices. Still, nandun pa rin po yung ating mga DC generators. So para sa dun sa ating mga exciters. Ngayon in one system, power is taken from the AC generator terminals, converted to DC power by a stationary solid state rectifier and then supplied to the AC generator uh, field by means of conventional slip rings and brushes. Again, yung sinabi natin kanina dito, yung nakalagay na kinapal natin that is uh, a DC generator na siyang magsusupply dito sa mga field uh, windings. Ngayon, mas efficient kasing gamitin ang uh, AC generator compared with the DC generator. Kaya instead of uh, maglalagay ng DC generator na maliit dito, ang ilalagay po ay maliit na AC generator. Dahil yung size niya, kapag i-compare natin yung AC generator and then the DC generator, mas maliit po. Dihamak yung ating mga AC generator giving the same amount of uh, voltage and uh, also power. Kaya nga, ang ilalagay na lang po nila dito, that is the AC generator. Ngunit, sabi dito, may ilalagay silang stationary solid state rectifier. And uh, alam naman natin na when it comes to this one, sabi natin kanina, dapat direct current ang ilalagay nating supply para manatili yung positions ng north and south. Ngunit sabi natin kanina, hindi po pwede na AC ang isusupply natin dito. Okay? Dahil mag-iiba-iba yung pole na ito into north and south. Ngayon, yung sa arrangement natin, maglalagay na tayo ng AC source dito. Ngunit, yung output niya bago mapunta dito sa mga slip rings, ilalagay natin rectifier. Alam natin na yung rectifier it converts uh, alternating current to direct current. So yung na-convert na direct current, yun na po yung mapupunta dito sa ating mga slip rings para kahit AC generator na malit yung ginamit natin for the exciter, yung output niya dahil na-rectify na siya into DC. So yun po yung papasok. So so still, yung field winding will be supplied by direct current. In a similar uh, system used in large steam turbine driven generators, a pow uh, power is supplied to a solid state rectifier. So, steel that is a, a rectifier. Pero ngayon, it is from a separate three-phase winding that is located on the top of the generator. The sole function of this winding is to provide the excitation power for the generator. So, ibig sabihin, wala na yung maliit na generator dito. Ang gagawin po dyan, three-phase na meron na tayong, ano, meron tayong mga windings. Okay? Doon sa ating rotor. Ngayon, ang mangyayari, like, tignan natin maigi dito, ang uh, mangyayari dyan, yung sa may stator, maglalagay sila ng separate na winding para don sa ating mga exciters. Yung separate na yon na winding will be rectified. So kaya nga naglagay pa rin sila ng solid state rectifier para magpuproduce pa rin siya ng direct current para yung direct current na yon yun yung papasok don sa ating mga field windings. Balikan po natin itong figure dito. Uh, still another excitation system used in both salient pole and cylindrical rotor type synchronous generators is a brushless system. Kasi kung titignan natin dito, yung sa may arrangement na ito, meron tayong slip ring. So, ibig sabihin kinakailangan po natin maglagay dito ng mga brushes. Dahil alam naman natin magkakaroon yan ng voltage drop. So, tapos nagkikiskisan yung slip ring tapos yung brushes. So, may konting losses po doon. So, para maiwasan yung losses na yon, ang ginawa po, is a brushless system. So in which a small AC generator, so yon po, ito po yung small DC generator, ito po yung mismong generator, so yung rotor niya, that is the field poles, tapos yung stator, nandun po yung mga armature conductors. Ngayon sa shaft niya mismo, nandito yung kanyang small AC generator, ngunit syempre ito ay brushless. <coughs> Excuse me. So ngayon, ang nangyari, ito po yung gagamitin natin for the exciter. So, the AC exciter has a rotating armature and then the output of which is rectified by a silicon diode rectifiers which uh, are also mounted on the main shaft. So, wala na po yung, na-eliminate na po yung slip ring and at the same time yung mga brushes. So, mas nakakatipid na tayo ng kuryente at the same time mas nagiging efficient na po. And another uh, thing dito no, yung sa diagram. Here we have the para pareho lang po doon kanina. Again, ito yung line na to that will be the shaft, okay? That will produce the mechanical rotational power input. Ngayon, ito po yung ating exciter, okay? No, armature na to. Nandito po yung mga windings. So baliktad po sa dito sa pinaka-generator natin. Ang uh, generator natin, again, ito yung main poles. Ang poles naman po ng ating uh, exciter, nandito po yan. Ngayon, andito yung armature ng ating generator, main generator. Sa exciter, nandito po nagro-rotate yung kanyang armature. So, mapapansin natin, Yes, yung arm uh, yung armature conductors na nandito sa stator sila po yung magbibigay ng power output. Ngayon yung power outputs natin na yun, okay? Meron tayong mga voltage uh, voltmeters tapos meron din tayong mga uh, ammeters and magbibigay po sila ng signal papunta dito sa ating AVR or this is automatic voltage regulator. Ah uh, iba pong Iba po ang AVR na ito as compared dun sa ginagamit natin para dun sa mga computers. So this is a uh, electronics na marami po siyang mga connections from the output and at the same time meron tayong yung output po nito, yung signal po niya, ipupunta po niya dito sa ating exciter. Mamaya mas pag-usapan natin kung bakit ganito yung arrangement ng AVR mo muna natin yung voltage generation in an alternator. Ito naman po yung kung paano nag-generate ng voltage yung ating mga generators. Again, yung fundamental law of generator action may be stated as follows. An average of 1 volt is generated in one turn only of wire. If yung flux punya will change at a rate of 10 raised to 8 maxwells per second. So that is only 1 volt. Ngayon kung yung isang coil, marami po siyang turn kasi 1 turn lang po ito eh. Sabi natin maglagay po tayo dito ng uh, yung sa isang coil meron tayong 12 turns. So magje-generate niyan ngayon ng 12 volts in uh the coil kung nakaka-experience siya ng 10 to 8 or that is 100 million Maxwells per second. And after an AC generator is brought up to its proper speed by its prime mover, una muna kasi natin ginagawa pag uh, pinapaandar natin yung mga generators, wala munang load. Hindi po pwede na hindi pa tumatakbo yung generator, naglalagay na tayo ng mga nakasaksak sa kanya mga loads. So tanggalin po muna natin yon. Ang kinakailangan muna natin gawin, mag-build up muna siya ng kanyang voltage bago tayo pwedeng magsaksak. del take note, sabihin natin yung meron tayong mga protection kasi na under voltage protection relay. So kapag yung isang equipment sinaksak mo sa low voltage, sigurado ika-cut off niya yung system mo. Kaya nga sa mga operations ng generators, dapat no load muna siya. Okay, so if it is already brought up to its uh, proper speed, so yun, una muna natin paaanda rin yung ating prime mover. Ngayon, its uh, field is excited from a DC supply. Ngayon, pagkatapos nating makuha yung proper speed neto, like sabihin natin, yung, uh, yung speed niya is nandun sa 1,200 RPM. Kukunin muna natin yung 1,200 RPM na yon bago natin paaanda rin o pagaganahin yung ating exciter. Kapag once na nalagyan na natin ng, ano, ng kuryente yung ating uh, field winding, that's the time na mag-generate na po ng flux, or sorry, ng uh, voltage yung ating generator. Okay, puntahan natin ito. So, the amount of generated EMF okay, depends on the rate at which lines of force are cut. Or, in the case of the AC generator, the amount of EMF depends on the field strength and the speed of the rotor. So, dalawa itong tinitignan natin maigi na factors para dun sa generation ng kuryente natin. Dahil yung, yung ating field strength, no, ito yung magnetic flux that will be controlled by our exciter. Ngayon naman yung ating yung speed naman yan naman ko kontrolin ng ating prime mover. Kasi kapag once na naglalagay po tayo ng load dun sa mga generators, yung voltage nito pwedeng bumaba. Pag magtatanggal naman tayo ng load dun sa generator, yung voltage po noon pwedeng tumaas. Ngayon, gen, uh, yung sa voltage uh, generation nito no again it will depend on the field strength and the speed of the rotor again yung speed ng rotor sa po ang nagdi-dictate ng frequency ng boltahe hindi po po pwede na lang ng sistema natin na bumagal yung generator natin kasi kapag bumagal yung generator sigurado yung frequency niya bababa yon so hindi maganda dun sa system natin ngayon kapag uh, ang mangyayari naman yung voltage niya bababa, hindi rin po pwede yun. Patataasin natin yon gamit ang magkasabay po yon yung field strength, okay, yung sa kuryente na ilalabas ng exciter, and at the same time yung speed ng ating mga rotor. Mas pag-usapan pa po natin ito sa mga susunod. Again, ngayon pagdating naman dun sa loadings natin, no? yung sa Power factor okay, napaka importante ng power factor pagdating sa mga alternators pagdating doon sa mga DC generators uh, hindi po involved ang power factor doon. so the power factor at which the generator will uh, that uh, operates is determined by the characteristic of the load being supplied so example yung yung load natin resistive sa so magkakanta ng unity power factor Ngayon naman kung inductive naman yan, so magkakaroon tayo ng lagging power factor. Kapag capacitive naman yung load, magkakaroon naman tayo ng uh, leading power factor. So napaka-importante yung properties ng ating mga loadings pagdating dun sa power factor ng generator. Although, kapag ang generator, it is being operated in parallel operations, nakadepende naman yung, ano, yung sa excitation kung ano yung magiging power factor nung dalawang yung output na voltage ng dalawang generators na yon. Now let's go muna dun sa generator voltage regulation. Ngayon, ang nangyayari po kasi habang nagdadagdag po tayo ng loads dun sa generator, bumababa po yung ating bultahe. Kinakailangan nating iwasan yung pagbaba ng bultahe dapat yung yung ating voltage constant po yon. It is the same way kapag nagdaragdag tayo ng load dun sa mga generators, yung speed ng rotation niya bumababa din po yon. Parang sa sa ano sa mga motor lang yan. Ngayon, sab, sab uh, sabihin natin, ikaw lang ang nakasakay dun sa motor. So, at a rated speed, Okay, yung pagpihit mo ng uh, accelerator kung magkakaroon ka ng speed. So sabihin natin yung speed mo ilagay natin sa 60 kilometers per hour. Ngayon magdagdag tayo ng load. May bigla-biglang sumakay sa'yo. So ngayon yung pagpihit mo pero kinakailangan mo pa rin mapanatili yung proper speed. So di ba ang gagawin mo doon mas uh, ipipihit mo ngayon yung accelerator para makuha mo pa yung uh, speed mo. Ngayon, kapag may dumagdag ulit na load sa'yo, babagal yung motor mo. So, ang gagawin mo, mas pipihitin mo pa yung accelerator mo para makuha mo pa rin yung proper na speed mo doon. So, it is also the same pag nagbawas ka ng load, ang mangyari yon bibilis ka. So, ang gagawin mo, babagalan mo yung rod, ngayon yung motor mo But still, dapat makuha mo yung proper na speed nito. So, ganun po yung nangyayari sa generators. Once na nagdagdag ka ng load, yung voltage niya at saka yung speed niya, bumababa po yan. So, in the same way, kapag bumagal po yung kanyang speed, apektado yung kanyang frequency. Ngayon, the same way, pag magbabawas ka naman ng load, ang nangyayari doon, bumibilis bigla yung generator So, tumataas yung frequency. At the same time, tumataas din yung kanyang voltage. E dapat, pagdating natin sa operation ng mga generators, constant ang ating uh, voltage and also frequency. Ngayon, tignan natin dito, the amount of change will depend on the machine design and on the power factor of the load. So, the effect of, uh, effects of different loads, power factors on the change in terminal voltage with changes of load on an AC generator are shown on the figure below. Ito yung mga different types of uh, mga loadings natin. We have the power factor unity, power factor lagging, power factor leading. Kung titignan natin, ito po yung pagbagsak ng ating mga boltahe. Pero pag kay leading, habang nagdadagdag po tayo ng load, naglalagay po tayo ng mga equipment sa generator, tumataas po yung kanyang boltahe. Pero kapag resistive at saka inductive po yung loads natin, which is yun po yung mas, uh, mas na isasaksak po natin kasi uh, konti lang po yung loads natin na merong leading power factor. Ang pinaka nangyayari po habang nagdadagdag talaga tayo ng mga loads sa generator, bumabagsak po yung ating mga loads, o oh sorry, yung ating terminal voltage. Ngunit kung papansinin natin maigi, with respect to this one, yung ating unity power factor tapos yung lagging power factor, kung titignan natin, mas mabilis yung pagbagsak or pagbaba ng voltage kung lagging power factor tayo as compared with the unity power factor. Ano ba yung mga loadings natin na pwede nating pwede magbigay ng mga unity power factor and lagging power factor? Okay, sa unity power factor, ito yung mga resistive. So resistance lang po yung lumalabas sa kanya like yung mga heaters isa pong example yan yung mga bulbs light bulbs uh, so resistive po yung mga yon. Pagdating naman natin sa mga lagging power factor and dyan niya yung mga electric fans, uh, washing machine dahil ito merong motor tapos uh, refrigerator meron din po yung coil dun sa loob meron siyang motor so ibig sabihin lagging power factor po yan. And then kadalasan po ng mga loads natin sa mga industries and uh, even dun sa barko naka-inductive po. Kaya nga konti lang yung ano mas konti yung resistive na loads natin as compared with the inductive loads. Kaya yung pag pagbaba ng ating mga loads sa generator mas mabilis po yan. E kinakailangan habulin po ng ating generator para ito ay ma-maintain yung ating mga voltage. Kaya nga meron tayong automatic voltage regulator. Nang sa ganon, kukunin pa rin niya pag bumagal yung generator, magdadagdag po yun ng, yung, sa ano, yung sa prime mover, uh, bibilisan pa po, po niya yun. Ngayon sa voltage naman, hahabulin po niya ng exciter natin. So when the generator terminal voltage drops because of changes in load the voltage regulator automatically increases the field excitation eh, which uh, restores normal rated voltage Similarly when the terminal voltage increases so nag-increase naman dahil nagtanggal ka ng load ang gagawin po ng regulator natin i-restore -re po niya yon into normal rated voltage by decreasing the field excitation. Mabalik tayo, no? Yung sa voltage regulation. So, ito po yan. So, nandito po yung ating AVR. Again, ang trabaho po niya, magbibigay po siya ng signal papunta dun sa exciter. Okay? Magdadagdag po yan ng kuryente. Kapag ito ay yung voltage niya, mararamdaman niya na ito ay bumabagsak. Ngayon meron din naman tayo mga SCADA or uh, supervisory control and data acquisition. Ito na pa yung mga may PLC tapos meron din tayong mga HMI. So gumagamit din po yung mga yon ng uh, PID or the proportional integral and derivative na controls nang sa ganon ma-maintain po yung boltahe and yung uh, kuryente na ibabato nung ating mga generators. Ulitin natin. Pag once na bumagsak po yung ating voltage or sabihin natin bumaba yung voltage natin, ang gagawin po ng AVR, okay, dahil siya po nagsisend ng voltage yan, magbibigay po siya ng uh, signal doon sa ating SCADA. Tapos yung SCADA magbibigay po siya ng signal papunta doon sa ating exciter, okay, para magdagdag po siya ng kuryente at yung, yung uh, signal din po na yon pupunta din po sa iskada at yung iskada na yon magbibigay din po siya ng signal like for example dito magbibigay po siya ng signal papunta doon sa ating fuel uh, fuel bulbs okay ito yung governor natin so andito yung governor control okay pag once na bumagal po ito po kasi meron tayo yung flywheel ngayon yung meron tayong magnetic pickup dito. Idid ito pang detect po natin 'yan ng speed ng flywheel. Kung ma-detect niya na bumabagal po ito, ang gagawin po ng governor control natin kay this is sa electronics, magbibigay po siya ng signal dito sa actuator. Na yung actuator magbibigay po ng signal papunta doon sa fuel valves. So yung governor natin Ta, ito, pag bumagsak po yung or, bumagal po yung pag-ikot ng ating prime mover, magdadagdag po siya ng gasolina para ito po ay bumilis. So makukuha niya yung proper speed, makukuha niya yung proper frequency. Ngayon, what will happen naman kapag nagtanggal tayo ng load? So kapag nagtanggal tayo ng load, again, tataas po bigla yung ating voltage. Ngayon, masisense po ng ating voltage, yung ano, yung sa voltmeter natin, ibibigay po niya sa AVR, yung voltage reading niya yun. Sabihin natin, instead of uh, 440 volts na yon tapos bigla-bigla umakyat siya ng 450 dahil nagtanggal ka ng equipment na nakasaksak or nagpatay ka ng equipment. Ngayon, uh, masisense po niya yan. Ang gagawin po niya, para maibaba po niya into 440 volts yung voltage, magbabawasan niya yung kuryente na papasok dito sa exciter. It is also the same kapag... Uh, nagbawas tayo ng load, hindi lang po yung voltage ang tataas, kundi pati yung speed. Kasi nagtanggal tayo ng load eh. Pati yung speed niya dito, uh, pibilis. Ngayon, masisense ng, ano, ng uh, system natin dito na bumilis yung ating uh, speed. Kaya ang gagawin ng system natin, magbabawas siya, magbibigay siya ng command dito sa fuel valves na ito, yung sa governor na magbawas siya ng gasolina dito sa ating engine. Nang sa ganon, bumagal po, makuha pa rin po niya yung proper speed nito. So maraming magandang naidudulot ng ating mga electronic devices when it comes dun sa operation ng generators. Dahil nakukontrol natin at namimaintain natin yung voltage kahit na nagdadagdag or nagbabawas tayo ng ating mga loads or mga equipment na nakasaksak sa generator. Okay, ito naman po, yung role of the alternator's space heater. The space heater's purpose is to reduce the moisture in the alternator. Uh, take note po, no, yung ating mga equipment, like uh, mga generators, kinakailangan po niya ng tamang temperature to operate. Like, uh, even yung mga cellphones natin, kapag nalamigan yan, pwedeng hindi sila mag-on. Kinakailangan mong i-heat up muna, okay, -warm, mag-warm up muna siya nang sa ganon, uh, gumana siya ng maayos. Katulad ng calculator ko dati, ang nangyari, uh, syempre December, uh, tinago ko siya, so dun sa isang lugar wherein ang nangyari, nalamigan ng nalamigan, then pag dating ng January, nabubuksan ko na siya, ayaw na. Kasi nga, nalamigan na yung mga components niya doon. Kaya ang ginawa ko, pinainit ko muna ng konti, tapos yon nag-on na siya. Dahil again, yung mga electronic components na yon kinakailangan nila ng certain amount of temperature para mag-operate. So it is also the same when it comes to alternators. Meron po tayong mga uh, mga parts noon na nagre ng certain amount of temperature. So, hindi po sila pwedeng bumaba or hindi naman po, po pwede yung masyadong mataas. Kaya nga meron din tayong mga generator cooling system. So, pag-aaralan nyo yun dun sa ibang mga subjects niyo Okay, again, yung role ng space heater is to reduce the moisture in the alternators. Dahil magkaiba-iba yung location natin doon sa installation ng mga generators. So po pwede na nakalagay siya doon sa isang malamig na lugar. So nagko nagkukos ngayon ito ng moisture. So kinakailangan nating tanggalin yung mga or uh, i-reduce yung moisture na yun. Ngayon, sabi dito, the integrity of the insulation and the components of the generator. Okay, kasi nga pinag-usapan natin kanina yung ating mga conductors, meron niyang insulation. So pati yung ating mga different parts ng generator, meron niyang insulation. Okay? And marami pang ibang components. Ngayon, ang trabaho nila, i syempre, from the word itself, i-insulate yung ating mga conductors and the other parts of the generator. Ngayon, ulitin natin, uh, they must be carefully preserved. Okay. hindi po pwede na masira yung mga insulations and the other components ng mga generators kaya nga one of the easiest and most effective ways to prevent the accumulation of moisture kasi moisture malaking kalaban ito okay. even yung condensation yung condensation uh, nagkukos din ito ng mga yung mga moisture sa paligid nag, nagiging tubig na ngayon kapag uh, yung mga sensitive parts ng mga generators natin nalagyan ng tubig nagkaroon ng condensation kasi so ngayon pwede silang masira. Okay? Okay, so ngayon ang space heaters yun yung isa sa mga remedies na kinakailangan natin. As these utensils maintain an adequate temperature so nag-maintain uh, sila ng adequate temperature para yung condition for the condensation are not met. Kasi nagkakaroon ng condensation kung malamig yung lugar. Ngayon, these components are recommended for, okay, kailan natin kakailanganin yung space heaters. Number one, places where the relative humidity is high. So, pag sinabi natin humidity, yung uh, ratio ng moisture dun sa hangin. So, kapag mataas yung uh, humidity ng isang lugar, kapag lumamig, mas magkakaroon yan ng uh, mas maraming moisture. So, another one, places where the ambient temperature is low. So, ito yung sa mga lugar na malalamig. So, kinakailan natin ng mga space heaters. The same way din sa mga coastal areas dahil alam naman natin uh, basa yung hangin noon. Pero, syempre, hindi natin masyado na, na, nararamdaman yon Ngunit, maraming uh, vapor na nakalagay dun sa hangin. Ngayon, kapag biglang-biglang lumamig yan, madaling magkakaroon ng mga moisture. Another one, generators with prolonged periods of inactivity. Pag sinabi nating inactivity, yung hindi paggamit ng ating mga generators. Next, so yung condensation is harmful because the contact of the water with the alternator can lead to its corrosion. So, masisira. So, pwede rin yan magbigay ng oxidation and deterioration ng mga iba't ibang components ng generator. So, compromising its efficiency and also durability. Nakikita na lang natin kapag nagkaroon ng mga condensation, magkakaroon ng corrosion, magkakaroon ng mga kalawang, tapos yung mga insulation, pwedeng mag-deteriorate yung mga yan, masisira na sila. Ngayon, ang epekto noon kapag nasira yon again having to be repaired at a very high cost or even replace because uh, before predicted kapag hindi nakita na sirang-sirana talaga okay tapos uh, sakalang na nila matutuklasan nasira na so pwede nilang i-replace yan yon so at least uh yung effect epek ng epekto ng condensation maiiwasan yon dahil sa ating mga space heaters. So, this, pero this phenomenon is inevitable. So, hindi maiiwasan yung mga deterioration, corrosion, and oxidation. Pero malilimit po yan. Okay? Sabi niya dito, space heaters do not prevent it fully. Imi-minimize lang po niya yung epekto ng corrosion, oxidation, and deterioration. Okay, so, Pagdating naman natin dun sa ibang system ng ating mga generator, again, nandyan po yung generator cooling system na hindi po pwedeng hayaan na yung generator uminit ng uminit dahil po pwede rin pong masunog o masira yung ating mga insulator. So, yung temperature niya, binabalance lang po natin sila. So, yun lamang po. Salamat po.